104.7 IFM. Report! Inirereklamo ngayon ng isang event organizer sa Pangasinan matapos umanong hindi magparamdam ng makatanggap ng bayad sa kanyang mga kliyenteng ikakasal. Umabot sa higit 50 ang kliyenteng apektado na di umano itinakbo ang kanilang mga pera na ibinayad o down payment. Ang ilan sa mga kliyente nito nagulat na lamang nang hindi na ito sumasagot sa kanilang tawag o mensahe. Nang puntahan ng kanilang opisina, wala rin ang event organizer at sarado na ito. Dahil dito, isang grupo ng event organization ang nagmalasakit sa mga ikakasal. Ayon kay Special Events Specialist Constantine Vesperas, pinulong niya ang mga naapektuhan upang malaman kung anong tulong ang maaaring maibigay. Anya, posible umanong tinatayang hindi bababa sa 5 milyong piso ang kabuuan ng di umano'y naibigay na down payment ng mga kliyente. Creating awareness among our people that ang pagbubuk ng kliyente hindi basta-basta. Number 2, kung mura magtaka ka. At number 3, hindi lahat ng all-in packages kinakagat. Hindi lahat ng mura ay maganda at hindi rin lahat ng maganda ay mahal. Maging mapanuri tayo. Number 4, wag basta-basta magtitiwala. Pero again, I'm not here to pass judgment. I'm not here to say tama yung mga nagko-complain at I'm just here to be of help to these people. Laking perwisyo rin umano dahil karamihan sa mga kliyente hindi pa raw alam ng mga pamilya at maging ng kanilang mga mapapangasawa ang ukol sa nangyari. Nang tawagan ito kahapon ni Vesperas, aminado itong nagamit umano ang perang ibinayad sa kanya ng mga kliyente sa nakalinyang events na nalimitahan sa budget. Ngunit hindi umano ito nagtatago sa kanila, bagkus ay humuhugot lamang ng lakas ng loob dahil sa mga paninirang natatanggap umano nito sa social media. Sa ngayon, hiling ng mga kliyente na magkaroon sana ng promissory note at maibalik ang kanilang pera. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana de Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.